Malamig ba dyan? Malamig? Malamig! Yahoo! Yahoo! Oo nga, no? Malamig, ano? Yay! Busy iyay ah. Ba't hindi kayo kasama, sir? Sila lang, hindi ako. Sila lang yung rescuer, hindi ako. May mga nakita ka? Ang bala ko nadalang ko sa harapan eh. Sa ilalim niya eh. Ayan na. Naka-GoPro yung... Naka-Go. Ayos na. Ayos na. Inom ng tubig. Ha? Sisid. Okay. Nasusum ba to? Hoy! Hindi. Ayos! Iwan chops! Lagi buhay. Iwan chops! Lalim mo dyan, init ba ng kulay? Babaw. Babaw ang babagsakan. Babaw. Hindi, dapat slide ka. Ah, paano na to? Doon pa talaga sa malalim dapat.
Nag-record to. Nagbi-blink-blink sa yung pula. Nag-record ba to? Ba't pa wala na sa screen? Tatalon ka rin, AI? Akala ko tatalon ka din eh. Baka mapilitan si Arno, maya kung tumalon ka. Pagpilitin mo ako. Saan nakaupa yata? Ha? Nakaupa? Kudya po, talong ka rito oh. Ano yung iniinom mo dyan? Escape. Di ba dapat alak yan? May punta na rin yan. Escape. Talon ka rito, Well. Talon ka rito. Dive. Yung babagsakan mo yung coral eh. Ganda. Gaano kalalim yan, Noel? Hanggang bewang? Okay, pito muna kayo. Ay, buhay pa! Ay, video! Kami po nawawala! Kami po nawawala! Narinig po! Di waterproof yan! Ganda pala ng ano mo? Ganda ng beach mo nabili? Oo naman. Punta lang kayo dito, Efren. Ito yung niluluto niya. Jap, ano yung nakakain ba yung niluluto mo? Pagkain sa mahirap.
Tingnan nyo, sino kakain yan? Kanila ni Sir Joey. Mukhang masarap pa. Ang bango. Oh. Jap, bilisan mo at nagugutom na kami. Isa pa. Para kang doon. Oh. Kasi alam ko kasi, baka naman lumipat pa yan doon. Alam mo kasi sa sunset. Say hello. Hello? Nasaan ka ba ngayon? Ha? Saan ka ba ngayon? Ano? Saan ka ba ngayon? Nasa Isla, Berde. Ha? Berde? Dahil pa lang ano, no? Dahil pa lang makikinis sa, ano, sa Isla Berde. Oh, dalawa to, oh. Makinis ang noo. Ayun nga no. O nga lupa pa yan. Ito oh. Ang yabang na.